Candawa, Pampanga. Dito kami nagpasyal sa mga dito. One hour later. daming sili, oh. Green pa, madami na pa. Huwag lang mag-ulan-ulan. Ay, yung ano to yung mga green? Sili ka ba? Ba, Iba-iba ang kulay, oh. labuyo. Green pa lang talaga siya, ma'am. Mas Mas red pa yan? mag-red lang siya pag hinog na. Yun yung gano'n, oh. Okay. O sige, lakad doon. Ayun, mga red na. Ay, sila ano yung nakarating yung pati yung malalaking... Silaan, oh. Ala, talong kinuha na! Sila, Mark. Galing dito sila, Enzo. Ang daming talong. Talong. Tapos ano pa yung nakuha nila nun? Yung sili din eh. Kamatis. Pipicture ko kay Mimi kasi pagpunta namin dito. Patulaw karela patiretang madagula talong tawada na. Punta kami dito. Lawan ko kung pag minuli na meli na nung apangando pareta. Hindi naman kasi nila alam mo ganun na. Hindi. Alam lang nung kumakain, di nga nila lulutuin yun. Ay gano'n. Papaluto lang nila dun. Si Mike, yung okra, kinabukasan, ulam niya rin sa office. Sili, oh, dami sinigang, sir. Oo, ayun ako magkuha kayo. Binalik na. Gago. Ere patola. Ayun, oh, nagagapang pa. May bunga na nga ito. Hindi pa nga amana, may bunga agad. Ayun, oh, meron pa din tsa-tsa. Sir, malaki. Wait lang, selfie pa. Dali. Wala kayo na si Silvia na yun. Kadami. Kadaming sili. Siling haba. Magkano kilo nito? 1,000? Mahal, 1,000 kilo? Kahit sa inasal, wala ka. Oo, wala sili. Lawak, oh. Doon, oh. Lawak ng sili. Eh, kasama ko nag-ano siya. Harvest. Galing naman dito sa Pampanga namin. Magtanong ng tatay ni Tessa. Magtanong ng kamay. Tanong ng tatay ni Tessa yan eh. Tatay na lang yung magtatanong nito. Hindi sa ano, sa... Ito kasi, ayun na nga, parte-parte na. Ano, Ito yung parte nila, Yun doon sa may likod na dinaanan natin, sabi kong hindi niyo ako pinapansin. Yun yung matandang bahay. Pero parang naging matandang bahay yung pinagkita ka. Yun ang nagdapat hindi kita. Kung nga, dami pa lang yan. Ayun na pala eh. Tama. Tama na yan. Masisira lang. Pero mga tao doon, mga tamad.
Tamad lang. May puro lupa ng puro ano lang. Mga tamad lang mga tao. Katulad yan, di ba, pagka-ani. May Tama na. ibang ano ka na naman. Doon lang. Tanim na naman. Oo, pagka-ani mo,